Is nakipag-release. Sige, di ba tayo? Lagi ka lang ng anak, oh. Tuwag-tuwa, oh. Anak! Lagi! Dito ka, Lagi. Lagi. Sapa dito, Lagi. Lagi! Sapa dito, Lagi. Lagi! Ayan si Olapi, oh. Ito po yung binabasa ko. May secret po dito eh. Diba, ayan, pagbukas mo po. Tapos merong ganyan. Tsaka bubuksan mo, ayan. Tsaka pagbuksan mo, isa pa. Tsaka yung isa pa, ito, oh. Ayan. Tsaka yung isa pa. Huwag ka na ate. Nag-wash ka na ng hands. Huwag na kamay dali. Ayan. Kaya ito na lang yun sa akin. Tuwan-tuwa yan, guys. Si Hailey. Nakasama siya sa... Saan? Palengke! Palengke. Guys. Tuwan-tuwa yan si Hailey. Nakasama siya sa palengke. Kanina. Sinama ko siya ng dalawa. Oh, social distancing daw. Kaya sa kanya, sama ko siya. Huwag siya mag-awak kung ano-ano, kung saan-saan. Hindi ako nahawak. Very good nga yan. Sa nakakawan, nababagot na dito sa bahay. Yung mga ating alot, mga kulot-kulot. Kulit din na. Uy, ano yan, Magi? Ay, talaga ka. So guys, Ano yan? gugupitan ako hanggang dito. Tok-tok nga. Guys, ay ba? Mikilig ako. Kasi may bangs na akong ganyan. Oh. Maikli lang. Kasi gusto ko yung ano lang, yung manipis. Doon saan? Yan, maiksi-maiksi yan na. Yan. Ganyan. Yan. Okay na yan. Sure ka ha? Maganda ba sa akin? Ganyan lang. Kasi may bangs naman ako. Okay lang yan. Nakuha na ako. Hindi ako sure. Tayo sa labas. Asan na, Hailey? Ayun guys mo pa. Sa labas ako. Ay, may kain. Kung bagay sa akin, no, na yun. Bagay sa akin, ang cute ko. Joke lang. Kas ang pangit. Kas ang pangit. Lang, guys. Di man niya ako nakikita. Joke lang. Yan. Hello, guys. Pero ulit na sa sakit lang. Ano yan? Hindi. Pupo ka din. Bye, guys. Chay. Hawa ka. Mabuti. Hindi ba tayong face mask? Hailey, kuha na mo ang face mask. Talikod na. Madilim. Madilim tayo. Tarikot kami, guys, kasi matilig. Wait lang. Gupitan na ako. Ikli na, guys. Sige na. Si Hailey naman. So, wait lang, guys.
dry nga yan. Hindi, maganda pala yung ano, di ba naliligo ka, nakashampoo ka na. Tapos anuhan mo lang yung inyong sa bigas. Tapos mga ilang minuto lang, tapos saka mabanlawan. Pampahealthy daw yun ang buhok. Basahin mo pa yung Beyonce para mapantay. Ito kasi nilagay yung gupit natin guys. Ayan. Medyo madilim. Gabi na kasi guys. Ayan. Mali ba guys? Ayan guys, end ko na yung vlog bukas kasi birthday natin guys. Ang buluto ko bukas. So bukas na lang ulit. Maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Sa susunod na lang po ulit. God bless us all. Bye.